1 minute 37 seconds later. So what's up mga kasiaw? Good afternoon. Karon mga kasiaw, namin diri sa terminal diri sa Siquijor. So, pero may mga kauban ng pamilya. Si Mariano, si Mihot, si Dirsiohon. Namin diri sa terminal ngayon. Mga tuwing sugbok. Wala pa. Sige, paabot sila eh. Ang barko na mong sakyan. Kaya pag Japan. Paabot rin. Kamay pang sa'yo ito. Sumakay ka. Para si Amiho. Dalaga na mong kauban rin. Puti kayong paan yung dalaga. Kahinam dito. Kaya mong litaw rin. Litaw ang gamay. Wala pa na siya ipakas. Tik-tik. So, nagpapaabot kami kayo. Like and subscribe. Sa madugay sa madali. Sakay na gano'n. So, nagpapaabot kami. Hindi mo abot ang barko na masakyan. Kaya ni. Sampai bulan keluar. Palilat. Tambah dari sana. Lain-lain pilih belakang, setiap belak dan belakang pilih anak sampai sampai nah udah santai. What? Orang sini aku bakar kapoy init ko yung panahon. So sa katong tanaw niya akong vlog karon, salamat kanyang tanan. Sa katong wala pagka-subscribe, please subscribe, like and share, hit the notification bell all para updated sa mga bagong videos nga umaabot. Salamat. Brr, it's me again. Provincianong siya. Provincianong siya.